Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na dulot ng tensyon sa Middle East, pinangangambahan na rin ang pagtaas ng presyo ng mga liquefied petroleum gas o LPG. Maaaring maapektuhan sa pagtaas na ito ay ang mga madalas na gumagamit ng LPG, kagaya na lamang ni Rosario na mayroong karinderya. Ayon kay Rosario, tumatagal lamang ng 4 na araw ang 11 kilogram na LPG na ginagamit nila sa kanilang karinderya. Nakakadismaya kasi siyempre mahirap yung pagbabudget, iba maraming i-consider na babayaran, yung mga kagaya namin binabayaran. Siyempre nakakadismaya na pataas ng pataas ang presyo. Dahil sa banta ng taas presyo sa LPG, may diskarte na sina Rosario para tumagal ang gamit nilang LPG sa pagluluto. Halimbawa na lang umano dito na ang mga putaheng matagal lutuin ay niluluto nila sa uling. Gagamit na rin umano sila ng kahoy bilang panggatong kung malakihan na ang taas sa presyo ng LPG. Ayun, may uling, tas may panggatong din. Naggagatong din kami. Bumibili ng panggatong. Parehas man lang. Pag maganda ang uling, ay minsan may pangit na uling, yun, medyo matagal-tagal. Samantala, inanunsyo naman ng Department of Energy o DOE ang pagpapaigting ng oil price hike monitoring dahil nga sa patuloy at inaasahan pang pagtaas ng mga produkto. Kabilang rito ang paalala patungkol sa price manipulation katulad ng overpricing na maaaring mangyari sa mga produktong petrolyo lalo na sa kerosene at LPG. Bago matapos ang buwan ay malalaman kung magkano ang itataas sa presyo ng LPG. Jam Garcia, CSN.